Hey guys! Good morning! Welcome back to my channel. So today, meron tayong isang iti-taste test. And this time, hindi po siya sponsored but I just want to try this. Bigay siya ng friend ko na si Romeo. And this one is from McDonald's. This is their new rich chocolate pie. So yan, let's try this. So ngayon ko lang to na-encounter tong product na to. And I'll let you guys know kung ano yung opinion ko sa kanya. And let's taste it. So let's get started. Ayan. So yung sa packaging niya, color brown. And to smell niya, of course, parang may pagka-apple pie pa rin yung texture. And yung amoy niya. And yon, ganito siya, brown yung lalagyan. And then meron ditong cut. So, hindi na siya masyadong mainit kasi nga kakabigay lang din sa akin. Siguro kanina pa to. So, open natin yung packaging niya. Let's taste it. Kalagay rich chocolate pie. So, ganito po ang itsura niya. Yes. And let's try it. So, creamy naman yung feeling niya. So, feeling ko ang pinaggayahan nito is parang yung choco mallow pie. I'm not sure. Pero, yan siya. Ganito itsura niya. Nang laki ng kagat ko. Sarap naman. Pero siguro mas masarap to kung mainit. Bagong luto. May napanood niyo pa no, kainin siya. So, creamy naman yung chocolate niya. Sarap. Alam niyo yung parang cocoa na powder na ginawang cream, gano'n. Ganun po yung lasa niya. So, siguro, if I will rate this from 1 to 5, sige, I'll give this a 4.5. Siguro kasi kaya hindi ako masyadong na-impressed din kasi nga hindi na siya mainit. Pero, so far, masarap naman siya. And marirecommend ko to sa mga taong mahilig sa mga sweets, yung meron siyang sweet tooth. And of course, kung ikaw ay mataas ang iyong sugar, less po tayo sa mga sugar intake. 1, 2, 3. So, yun lang guys. Thank you for watching. If you like this vid, please give this vid a thumbs up sign, a heart sign, or a like sign. And please subscribe to my channel. And thank you kay Romeo. Papakita ko na rin siya. So, nagbigay nung rich chocolate pie. And if na-try nyo na ba to, just let me know and comment down below. And if hindi pa, takbo na kayo sa Jollibee. Sa McDonald's, sorry. And yun. So, let me know kung ano yung experience nyo sa rich chocolate pie na to. Okay, guys? And have a great day. God bless.